Hello everyone! Hello mga ka-wifey! Welcome back again to my channel. Ayan, yung video po natin ngayon ay short lang. And naglalaman po ito ng short transformation ng aking bakuran. So, ayan, panoorin po natin mga ka-wifey. Kasama ko ang aking dalawang pamangkin at tinulungan ako ng dalawa na yan. Ayan si Christian. And tayo po ay magwalis na at kumikingkoy-kengkoy na tayo. Maliit lang yan ang aming bakuran and yung mga halaman ko po ay mga common lang pero nakakatanggal ng stress, nakakatanggal ng pagod. Pero syempre nakakapagod din naman silang alagaan. Pero worth it naman, lalo na pag meron na silang mga flowers or meron na tumutubong bagong baby. Nakakaaliw talaga sila tingnan. So, tingnan po natin. May tinanggal kami dyan. And, ayan! Hello, hello! Ayan na po. Malinis na po siya tingnan. Wala na po yung kawayan dyan na sira-sira. So, ayan na. Diba? Ang ganda na nila tingnan. Nasa baba. So, mga ka-wifey, bye, bye, bye. Thanks for watching. Enjoy your day. God bless.